3, 2, 1. Turaan ko na dati naguyod pa ko kanyang kuha na hindi nabubulok. Hindi nabubulok. Dati hindi nabubulok. Nubati rin ko positive kani kasi. Negative. Ay, di ko namin, si kayo nga duwakas na kayo pasuraan ka na. Ako rin katenggang. Si Kajay hindi nabubulok, dati hindi nabubulok. Ako rin uncle, joke lang datoy. Ako rin ka po na natin. Atamat make up mo, nawan ta make up mo kasi ka lang. Uncle, amok datanhan mo nga dapat nga isamok. Naalasak uncle. Amin nga ipagbagami ito, joke lang uncle. Iso nga yung tagaling nga kwapo datoy, joke milaang. Ako rin ka. Comedy datoy sir. Walang personalan. Tatano at busor bukin niya, gawin ka. Ate ilatan niya. Sige, ate ilatan ti kansyon. Ate yung pagawinak, niya pa isang balis. Ay, isang balis. Nagagtayo pa. Awarin, tilugan, paglugan. Sige, ang palitulod na kantaw. Talugan niya. Puraw, gold. No, talugan wala. Libre ka pa yung agay. No, kaya ko ka. Makakapayat yung hotel mo. Alam ka, ako kailangan tipagtulugan ng hotel. Itulog ka. Nabuntog pagtulog-tulog niya. At the cortina na. At dapat i-sounds na. At enjoy ka. Ayan. Katapuri na riyak. Dati ilatan ti audience. Sir, iso na ti audience niya. Salamat po. Salamat sir. Makitam iti pa nag-joke mi dito. Ayan. Wen, joke lang datoy sir. Sige. Dati nga nagsimsim po kam ngayon mga kwa. Naggapang mga nakibulangan. Kalatarisayin nga maluka. Agsins ka man ka no, agsins ka man. Agsins ka ka no, agsins ka. Agsins ka. Agsins ka lang biit, maminsan lang. Piso yung piso. Ako natin, iso na, iti, ano to, yung... Diyan natin ang buwan nung makarang timba o mas malaki. Hindi na nasurot tayo kapyan. Agaray lang sir, dati pa ilaan ni Hinanagan mo kuya. Ray. Balera. Manong Ray. Manok titawan maun. Manok titawan mo. Manok titawan ni Sir Ray. 47. Oy, nasapa pa nakalungtot mo Di ka pa'y nagmarmara sa baka langakang ka. Ingay. Apaya. Managbatok siguro dataw. Wen, muro ami. Siguro kuya, nalati di gripo yun. Wen, pasukatan di tubo na. Madili yun. At asawam. Manok. May mesa. Alam mga duwa, imposible. At trabaho ni Kuya Ray. Inya. Construction. Wow, construction. Adis construction ma, division kayo ma. Tapos kada subtraction. Natural lang. Natural lang, siyempre construction. Tata kuya. Apaan mo ka? Shock ni Auntie Suling. Ipapampay lang yung cellphone mo kuya. Balik pa mo mo ni Auntie Suling. Takawon mo ta cellphone mo ma. Sula ni Auntie Suling. Basta. Shock mo't ni Auntie Kul nga ingin. Apay Auntie Kul? Auntie nga kaukukul. Medyo matangkap pa tayo mama. Managpatikuak mo ko. Natangkan mo dati dakulap pa sikat sabot ti binalsa mo na ideal mo ko. Lima ti tapal na dati talo nga makubit sir. Ato data special Christmas tas yado. Tatan kuya. At tugaw ka pa lang sir no isuna pa lang ti ayamon may ti biag na. At kansyon kami ni Auntie Suling ti maysa nga Ilocano song. Tapos lukas pangarigan inya ti kinolding na taparti ti pagpagin isumot ti kuldingan kanya. Wow. Kasi ano kinigaman na taulong iganamot na ti ulong kasjay. Manipot ulong at pagpababa kasjay. Manipot ulong at pagpababa. Kaya mo man. Maya ka karuma datoy malagpadigaw. Kaya naman kay papa. Ako rin ka lang Ray. At tataga to yan
Ninya tinigamak kinya, may gamamat kinya, nakas pangarigan, pinungot ko, taga-resayon nga bukmaw. Pungutong Tumutong bukaw, kasjay. Ngayon dumutong kay, dumutong kasya. Dalag mo, agsala tayo, among kagsala. Base. Sige. Sala tayo garaw. Ako rin ka rin, igigim kayo, ginigam Agim nitong katima. Balse ka to'y balse. Ako rin ka! Apaya. Lanpas ka ng trabaho! Wow. Kaya ito pala tugot-tugot mo nga si Mintumal! Alay, sige, gamam di ima kang kamababain. Sige. Nyokon. Apingin niyo, dagitangay na eh. Kung nagagat no kastado kalyo na. Nagagat ka nga gutad. Animal ka! Isumal ang tigtigar-gar tag itiramay mo no alam palpas ka gaming agutad ang kagutubo. Mapas mga talaga tabi imang. Uy, kakaasin mo dati ima na rin nagkado-apo-apo na. Nya? Nagadunin, apay nagkagapan na dagita. Or-ornungan na dato talugawat awan isang pauna balatong di matagin kalyo. Alay, sige, isala tayo Kuya Ray. Maestro. Isalan Kuya, isayaw mo. Taputi matay no bigat. Taputi ka bes. Ang muda lamayan no bigatan. Naparap nagpasya, hindi bakla. Naparap nagpasya, hindi bakla. Naparap nagpasya, muna na ay manong ray dumanong ka dito'y manong ray na at tugaw ka. Ayan, sa mga hindi po nakakaintindi ng Ilocano, ayan, kakanta po kami ng Ilocano song. Kung ano po ang inawakan po kay Ray, yun din po ang hawakan niya kay Ingen. Ayan. Ito na. Inigamak. Katambay lang natin, Bas. Inigamak ulo. Inigamak ulo. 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 Loading. Kaya nagsang nga imamag dato'y ba? Nagwapo ka kuya nga pa. Duldog ka ba? Ayun sa? Ay na! Alay, may minsan pa iso na eh. Inigamak ulo. Agor oray ka suleng. Apa yan? Inigamak ulo ko na na panamog pambitin yung ulo. Ayun sa? Inigamak ulo. Ay mababay na. Inigamak ulo. Pinungo mo ka daw! Ay, tarisayong taulong, blastog kamay! Ang mani naramig ka, yung kasi ka lang ninaprusan ka! Di ko na di kansyon, inigamak ulo, apay nga tapan namot isagun no. Ang nga pinungaw, tuloy matay ka, awan naramig ka. Inigamak ulo, muna kayo ulitin na! Ay adayo ka pa, ay ayakan. Inigamak ulo, Ay mababay. Kaya tayo niya eh. Inya, di ba ba, ti ulo ni Manong Ray? Dua. Ang tuhaw ka pa ilan. At ang sabi, gusto ubo ko bes. Inya ti babati ulong. Duwa ka no, niya ka no nga ulo, buwan, winubuto. Ay, Inya na. Buto na. Wala lang nagsagkak. Naina 41 anyos ka nagsasanga ta urmot mo ti kapay amo party bagbagem. Dati ani muging ay sus naglabaga ti rupa na ni kas lang kinirog nga lagdaw ah. Uy, ingay. Amaw. Apay yan. Kaya ito iti pagayat ko nga kulay ti lalaki. Tapay ay kwa moreno. Aan? Black handsome. Haan? Inya nga ay Color latag. Dito ita. muging. Inigamak muging. Rin niya ko na. Nakita yung kina. Nakapisnit ka. Exacto na. Batukan na to. Baka makabulos. Oh, ingay. At ang pisnit mo, eksakto, batukan lang to naman. Sisitong damdama dati ana unag. Dito Ay, ita dito muging. Inigamak muging. Ay mababay na. Inigamak muging. Ay! Ay mababay. Pagaya yumal. Inigamak muging. Muna na.
babati muging ni Manong Ray. Agong. Agong. Magagong na natong dire si Si Pitiluro ah. Dinay ta agong. Inigamak agong. Agong Agururay ka matuling, agururay. apa ya? Nagangsag! Ay, nansod ko yan, Miss Buka Tagtay. Napang ka nagpawi-awi. Tapunasan. Ato'y tapunasan ta, nagangsag pa ta may imam. Baro ka tapos. Amo tinta, kitang tanong mabalino. Oh, mabalino. Mabalina. Mabalino na talaga. Dinay tagong. Inigamak agong. Agong ang adugdugong. Inigamak agong. Agong ang adugdugong. Inigamak agong. Mula na ay alayin ka pa ayatin. Inigamak agong. Agong ang adugdugong. May nakagtatawaan da. Isunay, naramit ko mga kasinay. Inyati babati agong ni Manong Ray. Babalangan ba? Wan baba. Ang mabalintang iwat. Ang mabalintang iwat, alang ang kawalom dati iwat ko. Di tayo baba. Dito tayo timid. Inyati English, ti baba. Chin. Chin. Nyangay. Frozen. Wah, apay na frozen. Baba. Baba ti baboy. Wali matay nga, masubi-subi ka ta. Oh, dito ita. Lumilitong mo to. Ay talaga isang kulay na. Wan. Oh, dito ita. Dito tayo timid. Timid. Inigamak timid ay mababay na. Inigamak timid ay mababay na. Inigamak timid mula na ay aday yung kapay ay ayatan. Inigamak timid ay mababay na. Ito ka lang at ang samot gusto mo mo gamay. Inya ti baba ti timid. Baro nga. Ay, tipay mo tan excited ka Tungod ba tayo tapos ka. Yun itungod. Ay, di tayo tatungod po. Nasaan ba tatungod mo, takwa? Nalanit. Nalanit mo ta. Pagdaksan, ato siguro nakan mo ka karnay. Nagpulutan ta ba? Yung towel daw niya. Yung tawal daw, Tagalog ba tayo? Wow, Tagalog ko na. Nakapros ka lang, Tagalog ko na. Sige, dyan tayo sa may leg mo. Leg. Inigamak tungod ay mababay na. Inigamak tungod ay mababay na. Inigamak tungod muna na ay alay mo kapay ay ayatan. Inigamak tungod. Pagpunas pa'y mo sige, punasan mo. Limit the mouth. Animal ka, di kulay data tikwa. Inigamak tungod. Ow! Bahina. Inyati babati tungod. Barukong. Barukong. Brada, nay, nadanon mo dati pagbibiyak tubing. Oh, di tata. Agpili ka. Yan aga na tayo. Ray, agpili ka. Nya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Oh, datan. Nya kaya mo kano dyan? Oring na tang. Oy, Natursok mo ta. Manang Jiray, kaste niya tinaramid ko, tabarukong mo, iso taramidin kinya na. Pasirip mo, tanong makita na nga dati kwa na. Hangka mga lugi dito Tama. yun. Oh. Hangka mga lugi dito yun, upa nga guyod tataw eh. Nakita mo di mungay na. Awan. Awan mungay na. Awan. Ipakita mo di mungay ba? Nakita ang kulay na. Uy, nakulay na. Nangisit. Siyempre na overuse. Dato yaw. Ato ya, ano niya tinaramid ko tabarukong mo, iso aramidam kiniingay. Inigamak barukong ay mababay na. Inigamak barukong Kasi ginaramit ni Suling. pinagkal ko. Kas lagpus-pus tinyo, ti pamayang. Inigamak barukong ay mababay na. Inigamak barukong muna na ay adayong kapay ay ayatay. Inigamak barukong mababay na. Sinuldit ko't barukong
mababahina. Dinaluktot parukong ay mababahina. Niramas kong parukong muna na ay aday yung kapay ay ayatag. Inuwak parukong inungwak ka ha, nakanariyot kanya. Ungwambaw. Ungwaw. Handa bitbitin na, narigat ti mabitbitin, nasakit ti pusaw. Ungwambaw, ti barukong na. Agad. Sige. Inungwak barukong. 10! Abay ka! Hanga na pa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Initaw. Naulaw! Nalimus. Ayos ka lang! Ayos lang. Nalimus ako. Pinyango na nga eh. Nyango na. Gatas. Agat gatas. Ang pagpadagkas ka eh. Bird Street kargana dato yung malas ka. Ay, niya ti bahu kong ni Manong Ray. Pusong. Datoy. Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Ay, nangay. Sikmura. Sikmura. Inya ti English ti sikmura. Ti English ti sikmura. Inya Inya ti ka English ti sikmura. Inya ka raw. Ti tawag na dati rusok. Wow. Ti Tagalog na sikmura. Wow. Iti English ti sikmura in the sun. Wow. Apa na yung dasal? Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Di tatay So yung at dasal. English na dito in the Son. Inigamak indasan ay mababaina. Inigamak indasan ay mababaina. Inigamak indasan kurana ay adayo kapay ay ayatag. Inigamak indasan ay mababaina. Inya ti babati rusok. Pusong. Dato, ang dato ni dato. Pusog. Kita man ta pusog mo. Naagoy kay na mga marunggay tay tugkol ko agugbo no bika. Apa ya? Kadagdaga. Aram to yung project na nga pala ibes. May satrak, loader. Dapay gayaman na. At tatayan te, puso. Kuya, ayan natin isang katigdugan nga ramay mo. Di katitugan isang pagputi ko mo yung puso. Data! Ay sos. Sukatan! Ay sos, atitug mo ta. Nabakit mo, aguray ka. Kasukatan ta. Sukatan. Siguro no ipulpul mo kinya dato amin malututana mo. Agur ka tayo sukat naman. Kapag nga siya buubo mo. Agoy na. Kitan taman tayo ma'am. Ne, dams na bes. Tukak-tukak tato nga hapon. Pinulutog nga palo. O di tatakaroon ayan ti. Data ti pagputiko mo. Among tagkutikaw. Siyempre Among tagsukay. Amo ka. Amo na. Sige, mansaw. Inigamak puso ay mababaina. Inigamak puso ay mababaina. Inigamak puso kurana ay adayo kapay ay ayatan. Inigamak puso ay mababaina. Inya ti baba ti puso. Latang. Latod ka. Dito na, da kami nga babae, sumakit dato yung nagregla kami, nalata. Nada ito eh. Pusong. Dito ito pusong. Inigamak pusong ay mababaina. Inigamak pusong ay mababaina. Inigamak pusong kurana ay adayo kapay ay ayatan. Inigamak pusong ay mababaina. Inya ti baba ti pusaw. Late ka na. Ang kabuang panaw. Ang kapumampanaw ka raw. At kuya, si
kayo lang aduwa di ingin daging nagam. Wow. Tapada kayo mga ukulam. Saka na mabalin nga gigguntin niyan takababae babayak. Ay, Yan. Isungagin no na kayaw. Data, ilaya mo. Laya mo pa lang ah. Ilaya mo, ibatok mo nga kasta. Yup, langaw. Inigama. Relax ka lang. Relax ka lang, anang kumitab tataw. Wow. Inigamak tenga ay di makatalungan. Inigamak tenga ay di Apay! Apay lang. Apay. Kumakal! Ako rin ang kanalpas! May kapay tao eh. Na ay wag inigamak tenga mura na ay niwag ko amay kama inigamak tenga ay lentugon Kita pa, naguri ka. Ayan, thank you so much Manong Ray. Ayan, thank you so Ayan, may much. saka nga nagparagsak kinyami at tangarabi. Palakpakan tayo manapon ni Manong Ray. Ayan, thank you kuya. Bago ang lahat, aghay ka man pa di YouTube camera tayo. Dahil mapalabas si Manong Alda, babuya na kanto di YouTuber. Ayan. Ayan, so, flying kiss ka na. Flying kiss ka na. Ako rin, kuya, dito ka pa. Itulog na ka. Kung pa ako, kunting pagkatahimikan lang po, pamadayaw ka ni Kuya Ray, tay tulog men. Dagiti mga yat na makipagtulog, ijay kayo laang likod. May itulog mo naka-catering ah. This brought to you by Ayan. Suling Funeral Home. Dato yan. Tapos, Kuya. i-cater ti Harvest Catering, may isang quality service ti catering services ti Villasis. Ayan. Kuya, kung may liliw ka kinyami at patpataginap ka lang ah. Madi ka nga galalalya ka mapanagbubutong ka. Well, dati kaya mo nga pabanglaw, ipabalon men. Tapos, ikanda ti Barya Tabulsan, tayo pagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. So, sapay lang kuma Kuya Ray, napintas ti Pakay Karyam. Tayo. Aguri ka. Nagayap ka niti Barangay Tano daw. Lisyan nyo tadakos nga may sagit. Tayo. Alay, wariyang dududun nyo di manukal. Ito yung wardakan. Matidita. Aguri ka ng parta. Aguri, dududun nyo di manukal. Alay, wariyang. Saan ka man Ay, napasantak ilapayang na ni Ray. Ang tutudo di pumpun na. nagpartak mo dit si Suna nga naknaknak. Pataray siguro. Ayan, tatama-tama ti first set miningin ang kapapagawawid. Ayan, tagsubli kami pa'y apo ulit. Well, nakapagaw awit apo, tatipay, tisuling daos, bantat ng rabi, kasla halo-halo, umununag umingimas, Rumaprabi, puwing pintas, para pakatay mo na puningin. Ayan, salamat po.